Anak, sabay na sana tayong kumain. Mamaya na lang po ako kakain. Ba't kailangan niyo pa akong hintayin? Hoy! Tumingin ka nga sa dinadaanan mo! Pwede po magtanong? Siguro kung ako niyan, hindi na ako lalabas ng bahay. Kahit ako. Anong ginagawa niyo dito, ma? Akin na nga po yan, ma. Sige na po. Pwede na po kayo umalis. Sana, ako na lang yung nawala. Ano ba yung sinasabi mo tungkol kay mama? Anak, papasok ka na ba? Opo. Siya nga po pala. Yung baon ko. Ay, oo nga pala. Pasensya na, nakalimutan ko. Ito na pala yung baon mo, anak. Pasensya ka na. Kasi medyo makakalimutin na yung mama mo. Sige, alis na ako. Anak, kumain ka muna bago ka umalis. Nagluto pala ako ng pagkain mo. Hindi na ho. Anak, wala pang laman yung tiyan mo. Papasok ka, di ba? Baka mamaya magutom ka. Sige na ho. Alis na ako. Baka ako kasi maliit pa ako. Ganun ba, anak? Sige, mag-iingat ka, ah. Kumain ka sa school nyo. Baka mamaya magutom ka. Oh, bakit ganyan ang mukha mo? Paano? Napag-initan na naman ako ng prof ko. Naku, baka late ka na naman, kaya nagalit na naman sa'yo yung prof mo. Ano pa nga ba? Paano? Ang dami pang drama sa bahay namin. Nakakasawa. Hoy Brian, bakit ganyan ang sinasabi mo? Nakaka-bad trip lang kasi sa bahay. Pati ba naman dito? Huwag mo nang pansinin Brian, nilipas din ang lahat. Kaya nga gusto ko na makapagtapos. Para makapagtrabaho na ako. Para magawa ko na rin lahat ng mga gusto ko. Basta ako, tutulungan ko sila mama at papa at bibiling ko lahat ng mga gusto nila. Buti ka pa, nandyan pa yung papa mo. Bakit ikaw? Nandiyan pa naman ang mama mo, di ba? Sa pag nakagraduate ako, bibiling ko lahat ng mga gusto ko. Ikaw talaga. Sige na, umupo ka na dyan at para mag-review na tayo. At para matupad mo lahat ng gusto mo. Hindi na nga, patabi ha. Oo na. Ano yung mga binigay mo? Ayan o. Ang dami naman yan. Anak, nandyan ka na pala. Pinagluto pala kita ng paborito mong ulam. Mamaya na lang po ako kakain. Pagod po ako sa biyahe. Anak, kanina pa kasi ako naghihintay sa'yo para sabay na sana tayong kumain. Ba't di na lang kasi kayo yung naunang kumain? Ba't kailangan nyo pa akong hintayin? Eh paano pag hindi ako umuwi? Eh di hindi rin kayo kakain. Pati ba naman pagkain nyo, problema ko pa. Gusto ko lang naman sana na sabay tayong kumain, anak. Ba't ba ang kulit-kulit nyo, ma? Anak, Pagod ako. Gusto kong magpahinga. Kaya sige na ho.
Anong oras na pala? Hoy! Tumingin ka nga sa dinadaanan mo! Pasensya na po. Pampihira naman. Tatanga-tanga ka kasi! Pasensya na po. Kilala mo yung kapitbahay natin. Nag-uwi ito ng lalaki. Ay, Grabe naman. Pwede po magtanong? Sige po. Salamat po. Kawawa naman yung Ali. Oo nga, swerte pa rin tayo at nakakapaglakad tayo ng maayos. Kaya nga eh. Siguro kung ako niyan, hindi na ako lalabas ng bahay. Kahit ako. Nagigtas ka. Hindi ako yun! Teka lang ate. Anak, Anong ginagawa niyo dito, ma? naiwan mo kasi to. Akin na nga po yan, ma. Sige na po. Pwede na po kayo umalis. Ganun ba, anak? Sige, aalis na ako. Umuwi ka agad, anak, ha? Pagkatapos ng klase niyo. Oo na po, ma. Sige na po, umuwi na kayo. Hi po, tita. Hi, Iha. Ako po pala si Abby, kaibigan ni Brian. Ako naman si Ruby. Kayo po yung mama ni Brian, di ba? Nakita ko po kasi kay kanina. Nakausap niyo po siya. Alam niyo po ba na napakatalino ng anak niyo? Nasabi po ba niya sa inyo na may matatanggap siyang award? Wala naman nasasabi sa akin si Brian. Tita, samahan niyo po si Brian sa recognition day niya. Recognition? Opo, may award po si Brian, tita. Ganun ba? Hindi po ba niya sinasabi sa inyo? Wala naman nababanggit sa akin si Brian. Si Brian talaga? Sige po, tita. Nandiyan na po pala yung sundo ko. Mag-iingat po kayo. Salamat, Iha. Ikaw din. Salamat po, tita. Napakabait na bata. Anak! Diyan ka na pala. Bakit hindi mo naman sinabi na may awards ka pala? Paano nyo nalaman? At sino naman nagsabi sa inyo? Yung kaibigan mo ba yun? Abby ang pangalan. Ay, naku. Si Abby talaga. Ano, anak?
Sasamahan ba kita? Huwag na ho kayo mag-abala. Ako na ho. Kaya ko naman eh. Sigurado ka ba, anak? Oo naman, ma. Kaya ko na yun. Sige na po. Magpapahinga na ako sa kwarto. Kumain ka muna kaya, anak. Hindi na po. Hindi naman po ako gutom. Kain tayo na masarap, ha? Oo naman. Sana ako na lang yung nawala at hindi yung papa mo. Lagi mo na lang pinaparamdam sa akin na kasalanan ko ang lahat. Hindi mo lang alam kung gaano kasakit sa akin ang lahat. Hindi na, pre. Kaya ko naman mag-isa. Bakit pre? Hindi mo ba isasama si mama mo? Hindi ba kasama mo siya sa bahay? Naku, ayoko. Huwag na, pre. Oh, bakit naman pre? Ayoko nga, no? Nakakahiya. Ayokong pagtawanan ako ng dahil sa kanya. Kinakahiya ako ng anak ko nang dahil sa kalagayan ko. Ano ka ba? Mama mo yun pre. Kahit ako na lang mag-isa. Isa pa, wala naman na si Papa. Yung proud na proud sa akin. Useless na din ang lahat. Kahit pa andun si Mama. Sanay na ako, pre. Kahit wala akong kasama. Pare, huwag kang ganyan. Baka isang araw, pagsisihan mo lahat ng ginagawa mo. Sige na, pre. Magkita na lang tayo sa school. Sige. O anak, aalis ka na ba? Opo. Anak, kumain ka muna para hindi ka magutom. Hindi na, Ma. Nagmamadali kasi ako. Sige na po. Alis na po ako. Anak, Sige na po. Alis na po ako. lagi ka mag-iingat ha. At tandaan mo anak, mahal na mahal kita. Sige na po. Tuloy na ako. Uy, Abby. Congrats ah. Sa'yo din, Brian. Manlibre ka naman. O sige. Ililibre kita. Pero dapat, libre mo din ako. Ano yun? Pwede ba yun? Corny mo naman. Hindi ka dyan. O sige, ganito na lang. Kanya-kanya na lang tayo ng bili. Sus, ikaw talaga. Kahit kailan, ang kuripot mo. Ikaw naman oh. Hindi ka talaga mabiro. Ang seryoso mo talaga kahit kailan. So,
Libre mo na ako? Oo na, sige na. Ano bang gusto mo? Kahit ano. O sige, tara. Tara na, tagal Basta naman yung mura oh. lang ah. Bilisan mo, tagal. Uy, Brian! O pinsan, bakit nagmamadali ka? Si Tita Ruby. Si Mama? Bakit? Ano nangyari kay Mama? Saan ka mabibigla ah? Wala na siya. Anong wala na siya? Aray, Ano pinsan? Ano ba yung sinasabi mo tungkol kay Mama? aray. Natakay kasi sa puso kami na yung mama mo. Ano? Baka daw kasi yung pag-alis mo kaninang umaga, bigla na lang siya inatake. Hindi. Hindi totoo yan. Nasaan si Mama? Dadalhin sana namin sa ospital. Minsan kaso, hindi na talaga kinaya ng mama mo. Hindi. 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 Mama! Aray. Saan ka man na? Tara, puntahan na lang natin siya. Patawad, Ma. Kung hanggang sa uli, sinisisi pa rin kita sa pagkawala ni Papa. Dahil lang totoo, hindi ko lang tanggap ang pagkawala ni Papa. Ang katotohanan, wala kang kasalanan sa nangyari kay Papa. Pero pinipilit ko pa rin sa'yong isisi ang lahat. Ma, I'm sorry. Hindi ko nasabing sa'yo na mahal kita, Ma. Dahil puro sama ng loob ang pinairal ko. Balik ka na dito. Mag-usap tayo, please. Ma, wala na akong makakasama dito. Mahal na mahal kita. Bumalik ka na, please. Ang pagmamahal ng isang ina ay hindi matutumbasan ng kahit na anong pagmamahal. Kaya habang buhay pa ang nanay natin, iparamdam natin ito sa kanila.